take. Tatlo sa amin. Ato 8. 9, 10. 42. Ako 42. Mama, madamo na. Tita, di ako nataga ni Kuya ko. Mamaya, chocolate. Also, na ito ba na? Tita, di ako nataga ni Kuya ga. Ito na ito taga si chocolate. Tita, taga mo na ako chocolate. Ako gang, napakalako. Taga naman ako umigam. Mamay. Dinarakan lang yun. Uy, kaya ba? Pitat, Kuya Kurt. Kuya Kurt. Bakit makilabang kayo kasi sa iyo mo chicken? Ubus ka naman. Tita, di ako natawag ni Kuya Gab. Ito? Tita, di ako natawag ni Kuya Gab. Tita, di ako natawag ni Kuya Gab. Puro ka man ako chocolate. Mamay. Tita, sabi daw niya. Dapat ba daw ni mamay, sabi niya? Nagayari ang nakalta mo piso-piso. Ano ko itong kanina? Wala, ano kita kasi dito. Wala. Tawag, pita-pita ka mo. Ano, nabay? Nanabita. Ano mo? Kainin ko saan ko tayo na ulos na. Wala. Tita. Wala. Ikaw, tingnan. Ikaw, Sabi nga si Tudolo, sa ilang daw si Doctor. Ang lusa. thank you for the thumbs up. May kuko pa? I know that you want to me. Hi, Daphne. Hi, mababan. Wala na kita sa pera. Ano? Mababan. Mababan? Okay. Thank you sa nanonood. Salamat po. Magsalita ka din. Hello, guys. Mahirap ka na mag-vlog. Magaling Mag-vlog ka? Magaling mag-vlog. Thank you so much. Can you please thumbs up? Thank you. Sabihin. Tita, gusto ko biscuit na Pagkabot ka nga nito. Pag nagbukal ka biscuit, sabi mo kay mama, di ka na magbunot. Mabulot kita, mabulot na kita. Wala pa nga kwarta. Mabulot ka na, kali abot-awal na. Naghali ka, pwede mo may naghahanap sila ate, ang klase, naghahanap kain, sabi si mamay, si Lola Agay, ang kamanghod ni, ni Pinoy, ang kamanghod ni Pinoy, ang ate, kamanghod ni Pinoy, ang ate nga, dire, ang nag-ano, ang klase ko, tita, ang bar, ang ito, ang ate,
Si ate na buwa. Ito sa balay na Ragabo. Si Gabo Masigas ang ate sa tulang bahay. Si Ate Jinmi. Ate Jinmi pala na lang. Dugon mo ko upload niya mo. Badi maklasin niya ko. Kung kinunod ako sa labok ko. Uy. Ayan. Hi guys. Hi guys. Good afternoon. Ano ka? Bati ka sulit. Hi guys. Good afternoon po. Hello. Magayon, no? Magayon si Baba. Di ko mo, do. Kunin mo na ako tubig. Paano nila ay... Uy, ang galing naman ni Ate Ash. Dahil naman. I know that you want me. Nagpuputo. Naka-live. Nagpuputo. Pag nag-live ka, nakashort kayo. Ang sasalit ng babi. Ah, Ano ka? Nagsakat ka sa lababo? Magano ka nagsakat ka? Nahulog ka? Muslim. Batupik. Ano na lang? Batupik ko. Pag-sebe, pitik din diha. Sa kamot. Usaw. Kay gunting ka ako dito. Pero Masag ka din. Masag ka din ka. Kay ano, why? Hindi ha. Why? Of the shell of the dalawa. Lirik, ano? Chinese. Jellyfish. Eat a kabayo. Fish. A pin. Uy, fish. A finish na. Jellyfish. Para sa ahon.
itong kape nanay. Gusto ko tira. Aling Teresa. Aling Teresa. Ako pumunta. Aling Teresa. Pumunta ng Plaza. May dalang piya-piya. May dalang piya-piya. Kalabasa. Sa diyaw. Meron ka sa diyaw. Word. Sira. Pero gumakot. Aling Teresa pumunta. Ikaw naman. Aling Teresa pumunta ng plaza. May dalang piya-piya. May dalang piya-piya. Kalabasa. Kalabasa. Thank you for Kalabasa. watching. Kalabasa. Yan. Aling Teresa pumunta. Ayoko pala. Let. Ayaw na nga pagpalapa. Aling Teresa pumunta ng plaza. May dalang piya-piya. May dalang piya-piya. Mabasa. Ikaw na. Sige. Aling Teresa pumunta sa dalang. Thank you for the thumbs up. Salamat po. Uy, ayaw. Wow. Hindi ko na ano. Daghan mo ng Piya-piya. May dalang piya-piya. Makalaba. Uy, hindi ko alam. Isa po na tago. I can feel the wind blow. Piya-piya. Thank you. Aling Teresa pumunta ng tasa. May tasa ko. Piya-piya. Piya-piya. Kalabasa. Kalabasa. Aling Teresa pumunta ng piya-piya. Ano ba? Adik. Oh. Aling Teresa pumunta ng plaza. Kalabasa. Kalabasa ito. Kalabasa. Karan, pasalisan nila na. Aling Teresa pumunta ng piya-piya. Dalang adik. Aling Teresa pumunta ng piya-piya. Piya-piya, kalabasa. Adik. Isa dito. Piya-piya. Adik. Lang. Adik, ka naman. Aling Teresa pumunta ng plaza. May dalang piya-piya. May dalang piya-piya. Kalabasa. Adik ko. Sarap lang. Aling Teresa pumunta ng plaza. May dalang piya-piya. May dalang piya-piya. Kalabasa. Ulit! Sige na. Kalabasa. Aling Teresa pumunta ng plaza. Ano? Piya-piya. May dalang piya-piya. Kalabasa. Sarap lang sa
Sumaan. Yan. May ano ka mo doon dito yan? May tinapay? Gutom man ako yan eh. Ayaw. Ano pa yung nagawa mo? Yada. Yada. Ayaw. Gutom na ako talaga. Hindi ko na kaya talaga. Ay, hindi siya natin. Kaya pula, tatlong pera. Kaya kumuti, tatlong pera. Kalumog-mog hanggang maglinog. Ay, ako ko lang. I know that you're wrong for me. Lapit tayo, lapit. Hello guys! Hi! Kape? Gusto mong kape lang? Ako sabi, ikaw na, no? Okay. Ay, Rizal. Magwala, Rizal. Gusto na ako. Jose Rizal, national hero. Awala mo. Awala mo. Ano na sa naglabot mo na may dagong. Kasi na mo yan. Ayaw mo na siya. Ayaw mo yan. Ayaw na. Ashley! Ashley! Ay, yada pala ang pira mo. Ay, bunga ko pira. You want bread? No, gusto ko bracelet. Baka na yun, nakabusog pa nga yan. Awad ako. Don't lie. Awad ako. Anak. Di ko din ka makabusog ang biscuit ha. Depende. Ay. Kung ano. Mga ganyan mo. Rock. Ayaw ko dyan. Taga saan pa yun na corn? Ha? Corn ko po na.
Ba yun? Dami. Ang pag-ibig yan. Ang sasaktan. Kapag seryoso. You want? Ano sabihin? Ano sabihin? Thank you. Hmm? Mabait mo. Ano, Gab? Ha? Ano? Sabi mo, ano sasabihin? Thank you. Yun. Thank you very much. So much. Bigsang. Yak! Magpugang kamukha. Mukha naman.